Tong batang to tatakbo yatang SK. Nag-hi sa lahat. Namumulot na kami. Not yet. Not yet. Wait. Open. Hello everyone! Welcome back to another day in the life of an immigrant family here in the USA. So today guys, ay palabas kami, day off namin ni Daddy, and we're gonna go sa public park. We're gonna go to Laurel Park dahil merong Easter egg hunting. So dito sa Amerika guys, ay very different yung pagsa-celebrate nila or pag-observe nila ng Holy Week. Diba ang Easter is for Holy Week? So, dun sa atin, ang Holy Week, more of fasting, nananalangin, yung mga ganun, yung parang may nagpro-procession pa ata. Sorry, hindi kasi ako Katoliko, kaya hindi ko masyadong pero I know that the Catholics there they are more, more into religious things. Lalo na yung mga elderly na talagang yung pag-observe nila ng Holy Week talagang very reverent bang tawag doon, yung hindi ko alam paano ba itatagal. Holy Week nga, tapos kapag Sabado tsaka Linggo, yun yung nasa dagat na sila, ganon. Sobrang daming tao yung Sabado Gloria, ganon sa amin na sa Ilocos. Sobrang daming tao sa dagat na every year may namamatay. It's because yung mga may nakainom, ganon. Tapos yung bystander effect, yung lahat sila nakikita nilang may nalulunod na, but parang nag-aantay sila kung sinong magsisave, o kaya lahat sila hindi aware sa surroundings kasi parang ina-expect nila, madami namang tao, madami makakakita, but in fact, kahit nandun lang na nalulunod yung lasing, nasa gilid lang na nakasubsob sa tubig, walang nakakapansin because they thought na madami nang makakakita or basta ganun. So, my point is, very different yung pag-observe dito. Siguro yung mga Catholic dito ay ganun din. Pero more on, they celebrate the Easter here. So, they have Easter egg hunting. They have the bunny. Minsan, meron ding nagmamaskot na bunny na, oh my God, the bunny visited because they are a mythical, magical creature. So, the kids believe na yung Easter bunny, magdadala siya ng chocolates for them. That's why the egg hunting, yung mga eggs na iniwan daw ata ng bunny, ay may mga laman na toys, may mga laman na chocolate. So, it's a thing here na yung mga backyard potlucks, mga ganyan, may egg hunting sila, o kaya dito naman ay meron silang sa community, the whole county, may sila, egg hunting din sila. So, yun. May basket na siya, na tigwa $1. So, yun yung mga sinaselebrate dito na magandang activity for the kids. So, madami tayong mga options for parents. Last year, nung nag-egg hunting si Mishi, nakatulog pa kasi ako nun. So, tapos hindi pa ako, I wasn't in my best self before, nung time na yun. So, alas 6 na kami nakapunta ni Mishi, yung mga tira-tira na lang na eggs, yung mga nakuha niya, tapos ang liliit na dinosaur na lang, yung mga pinagtatapon ng bata, yung mga nakuha niya nun. But it's okay, up until now, she's still playing with those. So, ngayon, talagang we made sure na makapunta kami. Tas, very special yung nila ngayon kasi glow in the dark. So, yung age nila, Mishi, 1 to 4 years old, no, Daddy? 1 to 4 years old is going to be at 7 p.m. ang start. Kasi nga, glow in the dark yung mga itlog nila. Medyo pa sunset na by that time. Tas, yung mga mas matatanda na, iba yung oras nila. So, sabi ko mga buti na lang ganun yung ginawa kasi syempre lugi yung mga maliliit na bata kapag kasama nila yung mga malalaki kasi ang bibilis nun mag-egg hunting. Itong mga maliliit, kung ano lang naman ang nandyan, hindi naman yan maghahanap sa mga libli-liblib, yun. So, maganda. So, samahan nyo kami ngayon para makita nyo yung mga ganitong gawain.
para when you reach the USA ay may mga ideas kayo kung ano yung mga pwede nyong i-search sa inyong community na pwede nyong ipa-experience and activities for your kids. Ayan. Para naman may mga outdoors din sila. Try nyo rin. Kung mabore sila, edi okay, next activity. Ganun lang naman tayong parents, try and try hanggang sa may magustuhan talaga sila. Si Mishi kasi ngayon nasa age talaga siya na she likes the eggs, she likes the balls, ganyan. So, yun. Itong talent namin, tulog na. Buti na lang mamaya pa yung egg hunting niya. Maaga kami. It's just 5 p.m. Ayan, tulog na tulog siya. So, si daddy naman ay bumili ng pagkain namin para may makain kami dito sa sasakyan. Kasi, ngayon nga, natutulog pa si Mishi. So, madaming mga food trucks ngayon. Buti na lang, konti lang yung tao, more on mga family lang kasi yung mga nandito. So, nandito kami ngayon sa loob na nakapark. Hindi yung parang nung 4th of July na grabe. Doon kami sa pinakalabas na parking. Di pa kami bumababa kasi, ay, gising na pala. But, bumili si daddy ng aming snack. This is our snack. What? Huh? Tama niya. Mukhang masarap tong burger nila. Ito lang ang burger na may ganitong Yeah. yung may ganyan, may mayonnaise na may ketchup. Boom. Ayan. Kagatan mo na. Makikikagat na lang ako. Buti sa lang binili mo. Look, Mishi. Mishi, picture. Hi, say hi. Ito pa fries kay Gum. Picturean to, tita? Sige ah. Nice. Where's your basket? Wow, bunny. Are you gonna bring chickpea? Grabe talaga si chickpea. Always present. Book. Let's go. Elmo book. Okay. Daddy, dadalhin pa daw ang Elmo book. Paano ba yan? Wait. Yeah, mommy will get the Elmo book. Lahat na lang. Lagi na lang may book. Oh, ito. Yeah, dapat ikot dyan. Dakto nga ba ni? Takto na ba? Kita yan si Yellow banda. Lakit din ang ito, butak ko sa akin. Mas konti yung tao ngayon, no, compared nung 4th of July. Thank you. Oh, ang dami ng porta potty ngayon, ah. Di tatayin sana si Dagti ko. Urging apart. Hirap naman ito, wala tayong mapaglagyan nitong pagkain. You wanna go to the bunny, Mishi? Ha? Let's go to the bunny. Basta medyo girlfriend natin. 2. Kayo din? Pagbutong! Itong takpol ba gamin? Bye, bunny! Kita mo yan. Baka mo na. Order na lang. See you tomorrow na daw. See you tomorrow, bunny. Wow! Daming tao. Sayang di natin nadala yung mga bola niya. Ganda yung ganyan nila, daddy. Upang bata talaga yung nasa gitna nila. Ayan oh. Yung trolley nila. Kasi tingnan mo ang lalaki ng mga bata na nandun sa bouncing house. Wow! Sana naman kaya pumunta. Very happy, very happy. Ay.
bunny namin. Oh. Ay na. Baby, happy yan. Takbo na naman. Sayang din natin nadaling bola. Hindi nga pwede dun sa may bouncing anak kaso kasi big kids yung nandun. Tatamaan ka na naman. Tong batang to tatakbo yatang SK. Nag-hi sa lahat. Politician nga daw sabi nung daddy, sino na nga yun? Yung nakasalubong nating matanda. Sabi niya, she's so friendly. She should be a politician. Sabi niya. Pero kung sa Pilipinas yan sasabihin, kikidnap. Madaling makidnap. Daming tao. Bali. Iniwan na tayo. There, other way. No, we do Thanksgiving. No, we do. Mabutang man na dapat yun nga palang. Naging babani. It's like, There, Bunny's there, Missy. There, Bunny's there, look. There's a bunny here. bunny. Waiting. Saan mo inis? Yan ang Easter Bunny. Pero he will be back. Umiyak na yung bata. He will be back daw later na lang. Alis na sila. Are you ready, Mishi? Go, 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 go! Eggs, yeah, wait. Stand on this side. Oh, look at the eggs! No, not yet. Wait. Excited na. Kanina ayaw niya po. Nay, wala namang laman. No, not yet. Not yet. Not yet. Ang dami pala natin. Grabe. Haba ng pila. Wait. Ito yun. Not yet. Not yet. Wait, Mish. Wait, Mish. Wait, You need to wait. yung mata. Wait, Mish. Uy, namumulot na kami. Not yet. Not yet. Wait. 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 Wait, you need to wait. That's cheating, Mishi. They are the only one who can spoil. They're all fighting. Everybody's crying. Oh no! Hey, put it there first. Don't open yet. Madamdam ang ano ka tani, open later anak ko. No!
Sabi mo, sabag ko lang. Sabi nga mga ako dito. Oh, wow. Oh, wow. What's that? Headband. Oh, it's a nut. Anong nut na nga to? Square nut ba to? Here. Put it in your own bucket. Look. Mom, get. There, Mishi. Big egg. Kung wala yung iba, kanina gusto nila. Keep going. Good job. Jimmy. Open. Orange. More. Get all. Gusto naman get more eggs. There. More eggs. Get the purple egg. More eggs. Put it in there. Don't forget your basket. Sige po. Let's go. Mishi. Iha. More egg. Share. It's okay. Okay, go. Carry your basket. Oh, put it in mommy's bag na. Go, Mishi, go. Go. Oh, Mishi. All done. Let's go to the other side. There. Come on. Let's go. Ang bilis nila. Ubos na. No more eggs. All done eggs. Where's more green? Need more green. Need more. Mishi. Wala namang pakialam yan kahit walang laman eh. Ang bilis ng pangyayari. Nagsintas lang ako, natapos na. Ang bilis ng mga bata. Oh, huwag ka na mag-cry. That's life, anak ko. You're not supposed to get everything. Bali pag may Mag-ano tayo, like backyard egg hunting. Oh, no more crying. We will play na sa playground. Grabe yan. Ayaw nang bitawan yung mga eggs niya. Nagkakaiyakan na po dahil ayaw magbitaw ng basket na may eggs. Akala mo naman. Grabe yung value ng eggs niya sa kanya, no? Talaga, no? Pinaghirapan niya kasi. You like your eggs? Ha? Jesus, nag-enjoy. Grabe. Yung alas 10. A chocolate. Wow. At chocolate! Bagong gising po ang baningning namin. Nagnap kasi yan. Open. Oh, chocolate. Later, let's open all the eggs first. Open. Oh, let's put the chocolates here. Chocolate. Oh, you got one more here. A chocolate. And then this one, you can use this as a bracelet. Here. Wow. The bracelet. Oh, no? You don't like it? Ang dami pa man din. Oh, here, another tali. Wala namang laman ata yung iba. Or nabuksan nyo na ni daddy mo.
Feeling ko nabuksan nyo na. Mukhang ubos na yung chocolates Okay. Oh, tali na naman. Tali din ito, oh. Oh, wow. Oh, wow. What did you get? Another tali. How about this one? Wow, it sounds heavy. What's that? Chocolate kisses. Yan. Kumain na po. Aha! Oh, give it to mommy na. Oh, we will eat later. Let's see. Oh, yeah. What color is that? Ooh, another chocolate. Yay! There. What's in the egg? Ooh, another kisses. Here. Two. Oh, wow. Yeah. Oh, wow. Open. Oh, nothing. Binuksan niya na ni Daddy. Oh, wow. Open, open. Oh, Oh. wow. Oh, it's another high five. The stretchy high five. Okay. Ito yung kamay na stretchy. Open, open. Wow, what did you get? That's your favorite? Sour Patch. Science. Oh, wow. What color is that? Oh, no. Yellow, correct. Open yellow. Open yellow. Oh, wow. Yellow. Wow, vlogger yan. Alam na niya mag-ganon. Wow, another high five. High five. High five. Ang damo napunta na dito sa bed natin. High five. What color is that? Ay? Another Hershey's chocolate. Yum! Oh, wow. Oh, wow pa din. Happy pa din siya kahit ano yung makuha niya. Oh, wow. Sour Patch! Sour Patch watermelon! Gustong-gusto mo to eh. Oh, wow. Yeah. A chocolate. A chocolate! The chocolate. Put it on your chocolate pile. Oh, wow. Open. Oh, that's taped. Mommy will take the tape off. Oh, wow. What's that? Oh, what's that? It's the tali again. Oh, you still have 2 more. Two more. Yeah. Oh, wow. Oh, another tali. Dami mo ng tali Anong gagawin natin dyan sa tali? Ooh, what's that? Oh, wow. Chocolate. Don't open, baby. Don't open. You still have 1 more there. Ah, it's just the chocolate. Oh, wow. Wow, that's all. So, yun lang yung mga pinagkukuha namin, guys. Isang basket lang yung nakuha ni Mishi. Medyo na-overwhelm siya. First time niya kasing mag-attend ng egg hunting. Tapos, yeah, chocolate. Yeah, we will eat this. Tapos, nung nakita niyang madami ng bata, gusto na lang niyang makipaglaro sa mga bata. Nung nag-stop na siya. Tapos, tinitingnan na lang niya yung ibang bata. Gusto na niyang makipaglaro. But anyway, she enjoyed it naman. Tapos, may crying session na nung ayaw nang umuwi. So, kung pupunta kayo dito sa Amerika, ganito yung mga gawain dito pag mga ganitong season na. At least, diba, may mga activities para sa mga bata. So, yun lamang po yung vlog natin. Very short lang to. I hope you enjoyed. I hope you get inspired na at least may makuha kayong tips na when you reach the USA, ito pala yung mga pwede namin gawin with our kids. Kasi, dito guys, ibang-iba na talaga siya kapag may anak ka. Kasi wala tayong community na parang sa Pilipinas na, sige lang, lalo na kapag galing ngayon sa probinsya na, sige lang, hayaan mo lang mga bata dyan sa labas kasi they can play with other kids. Dito kasi kapag hayaan mo lang sa labas, you'll never know kasi hindi mo naman kilala yung mga neighbors mo. At saka, how sure are you na safe din naman sila, diba? So, we just don't let our kids
na go around na sila lang. So, kailangan talaga, you need to look for activities for them para din magkaroon sila ng mga outdoor activities and para din magkaroon din sila ng mga community nila as kids din. So, yun yung mga pwede nating gawin dito para at least hindi naman kayo maano na ay, noon naman, pagdating namin sa Amerika, mag-iPad na lang yung anak namin or manonood na lang, kawawa naman, ganun. There are a lot of activities that you can do for the kids. And then, yung klase lang kasi dito ng mga bata ay I think hanggang 2:30 or 3 p.m. lang. So, during summertime, you have a lot of time. Kasi ang sunset, it's mga 8 or 9. So, kung kapuyaters yung anak nyo natutulog ng alas 10, o diba? Madami kayong mga time para sa anak ninyo. So, yun lamang po yung vlog namin. Very simple day na dati nakikita lang namin siya sa movies and now we're doing it. Dati pinapanalangin lang namin yung mga ganito. Now, we're here, diba? Malayo pa, pero malayo na. Thank you so much everyone for watching. I hope to see you guys on our next one. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And we'll see you on our next one. Bye! Mwah! Say bye-bye! Hi! Very good. Bye!